Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po ako sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagkapindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pakakalob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman na panggamot na spiritual at physical karamdaman. Lahat ng mga panggamot na mga orasyon dito po lamang po matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga tao na kailangan at huwag pong ipagyabang. At sa puso't isipan, panatiling makumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat magmahalan. Huwag pong kalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay kapangyarihan ng kidlat na gumagamot sa nabilian o napilay na buto. Marami po ganito pong maraming orasyon po na i-upload na po ito, pero yung una pong po yun. Ito na naman po yung pangalawa na napakabisa po na panggamot po na kapangyarihan ng kidlat na gumagamot sa nabalian o napilayan ng buto. Bago ang lahat po ay shoutout po kay Birlendo Paliso, Bike Tayo Commented, Chili Oroyora from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Binadin, Hiraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Arnel Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkakatang Dilim, Edis Commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion, Bubis, Rodan Buo Commented, Arjun Puod, Andong Kulogi, Kitani Dianan, Marvin TV, Coldo TV, Robin Mantanilla, Rons Martino, Ronald Sator Commented, Rodil Landra, Jasmine Yamasiya, Tripoli Commented, Nestor Ramos. Shoutout po sa inyo lahat sa mga baguhan po. Huwag po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pagkabindot na rin po ang bell icon. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ngayon po ay kapangyarihan ng kidlat na gumagamot ng sa nabalian o napilayan na buto. Hiwagan ng Pangasinan po. Magdasal po ng isang ama namin na isunod po yung orasyon po. Ama namin na sa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurian, makbakayan naman namin. At sunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Akli Corper Deum Ikurum Ikaurum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Akli Corper Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Akli Corper Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Maghilom ka, magbalik ka sa dati mong puno, ang iyong mga ugat ay magkabit-kabit. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa tuktok o sa tubig ipainom sa pasyente po. Yan po ang kapangyarihan ng kidlat. Aclicor per Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Aclicor per Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Aclicor per Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Aclicor per Deum Icuarum Pater Dios Imbio Bartim Matam. Maghilom ka, magbalik ka sa dati mong puno, ang iyong mga ugat ay makabit-kabit. Usalin po sa isip lamang po, ipo sa tuktok o sa tubig ipainom sa pasyente po. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po. Maraming salamat po sa inyo lahat sa susuporta po ng Hiwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat.
sana yung di po ko nabanggit na subscriber ko po na kwan po ay shoutout po sa inyo lahat at huwag po kayong magsawang suporta po sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong matutunan po dito. Ang mga binabagi ko po mga orasyon po ay subok na po ito, ay galing po sa kanan po ito. Kaya dapat po bumili po kayo ng notebook at isulat po nyo po para po kung kinakailangan po oras ng kagipitan po ay makukuhan po nyo ito, saka basahin po ninyo, gamitin po ninyo. Basta ang panggawa po nito ay, ang pamamaraan po ito ay isa puso't isipan lamang po ang pangbanggit po ng mga orasyon. At sa ulo po ito para magagamit po nyo sa pang-araw-araw. At magpursige na gumamit ng mga ganitong usapin po at masidhing nais. Napaka-importante po rin po yun. At huwag mong makalimot pong tumulong sa kapwa. Share nyo po sa iba kung halimbawa po marunong gumawa po kayo manggamot po, ay share nyo po sa iba para may kalaman rin po sila sa mga orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindi po nyo aking ibig sabihin po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.